One of the highlights here in Siargao. So, this is my daughter, Kershao. Ibaon natin siya ng maigi dito sa bigasan. Yo! What's up mga bibi? Last day na namin ngayon dito sa guys, sa Siargao. Sobrang ganda talaga dito sa Siargao. And definitely, babalik kami dito ulit. Yung flight namin pabalik ng Cebu is nasa mga 3 p.m. Mga 10 a.m. dapat makalabas na kami dito sa aming room. Kasi may ibang guest pa na mag-occupy ng room namin. And then later is pupunta kami ng Cloud9. Plano namin ngayon, mag-surfing. Pero I'm not sure kung matutuloy pa kasi medyo umuulan and malakas yung hangin, pero tingnan lang namin mamaya kung pwede pa ba sa oras saka sa weather conditions. So ayan, gising na sila guys at nabuhay na muli si Merwin. Ang pagbabalik mula sa kabilang daigdig, ayan, siya ay nagbabalik from the other world, from the underworld. Hanap si gabi siya. Manong naamanta sa sapa. Sapa. Wow! Sarap ng ulam namin guys. Gamit naghapon. Adobo. Be, yung iti ko sa hotdog please. Bibi, maghinungitay ta kay Mansari be na to room. Wow! Dapat in front of Baita. Okay, baby. Patusukan ako ano siya mong naunsan. Paula, bilhin na nun. Iba? Hala, 1:30 daw yung pick up time namin sa van. So may mga 2 kalating oras pa kami for the Cloud9. Yan na yung tricycle namin. Cloud9. Naka-record na eh. Dad, isa gusto mo bulsa dad? 50 pesos yung bayad sa entrance. Yes! One of the highlights here in Siargao. Cloud9. Ang haba niya pala in person. Kasi sa pictures parang igli lang siya. Hello! Hi! Ni Leia sa airport. Mo ba? Hala! Hala! Hi! Jertesta! Dali ka na buntag. Dito na kami sa guys, sa Cloud9. Yan o, sobrang lalaki ng mga waves nila. May mga nagsusurf doon, no? Doon banda. Ay, kadot, talikod, dot. Drama effect, dot. Ay, dot, gusto nga, dot. Bijuki ba? Sawing palad ako sa pag-ibig. Hanggang kailan kaya magtiis? Bad news guys, lumango yung drone ko. Diyan ko siya pinalipad, tapos pinalabas ko siya dito. Medyo mahangin, medyo na out of control yung drone. Umangga siya dito guys, oh. Ayan, tapos nahulog siya doon banda. Tinanggal ko siya kasi yung obstacle tracking niya guys. So manual siya naglipad. Dandahan ko sana siyang ipalabas doon sa may bintana. Kaso medyo malakas yung hangin,
medyo guminon siya umatras. Nabangga siya doon sa may ano, parang gano'n no, kahoy. Iano muna namin sa samay ng fresh water guys, parang banlawan kasi puro tubig alat yun. Kinakalawang yung mga ano sa loob, mga chips. Patutuyin ko muna siya for like mga 1 week siguro. Tapos ilagay ko siya sa may bigasan. Hopefully yung memory card okay pa rin no, kasi sayang yung mga shots. Maganda sana yung kuha ko dito sa ano, sa Cloud9. Tapos yung mga kahapon pa ng mga drone shots kasama pa dun sa memory card na yun. Yan, kawawa si Sparky. Nababad ko na siya sa gripo. Tapos may natira pa kami na bigas dito, mga isang balot. Nilagay ko siya doon. Dalhin ko na lang yung bigas uwi ng Cebu. Tingnan lang natin kung gagana pa siya after maybe 3 to 5 days. Hey! Say hi to the vlog! Hi. Hi vlog! Hi, vlog. So this is my daughter Kershel. I want to introduce you to the vlog since I'm kind of bored here, just waiting for our service. We are here in Siargao, guys. You are here, Siargao. We are here in Siargao, baby. How's my English, baby? Can you introduce yourself, eh? I'm shy. No, you don't have to be shy. Just be yourself and have confidence and have faith in God and the Almighty Father above everything in the human race. Hi, my name is. I just said. You heard that? Hi. Hi! Hey, how's your arm? It looks okay na. I just don't have the brace on. Does it still hurt? Does it hurt? Maybe when I move it a little too much, or when I try to bend it. I need to like do stretches too, so it has to hurt a little bit. Yeah. So, you see guys, my daughter is really good in English. And that's, you know already where, who is she, basta, kung sino yung, what's the, kung saan nagmana? What's that in English? What? Kung asa ka naliwat ba? Where's that in English? What is that in English? You know what is liwat? Kung asa ka naliwat, like in your mother or your father? No, Look like or act like. yeah, something like that, guys. So, you know where did she get her English skills? What? And it's obviously from me. Huh? Right, baby? You got your English skills from me, right? Hey, why are you laughing? Don't embarrass me here. Oh no! She is 13 and she's currently living in Hawaii. She's a neighbor of Bratman Rock. So we're here in Siargao, baby. Siargao is like an Hawaii version here in Philippines because it's, you know, the islands and surfing, big waves. Why are you there though? Vacation, travel vlog, and there's a bad news happened just a while ago. What happened? My drone flew into the water. Ooh. Yeah, when I was filming and I was trying to, you know, fly it hit the wall in the cottage. I was trying to recover it, so I put it in the rice. That works, I think. My phone got wet and then I put it in rice. For how many days? I left it there overnight. Yeah, just overnight. Your phone is iPhone 6, right? Yeah, but I think iPhone 6 is like water resistant something, you know. Good thing you did the rice therapy. Rice therapy. Yeah, hopefully my drone will get back to its own fit. Hi, Kershel! Look at this. Look at this cave. Look at that. This is the famous cave in Siargao. Meron akong tricks, guys. Very rare na tricks, very rare na skills. Ngayon ko lang na-discover from my entire life here. Look at this. Someone tumbled up! Naingking. Wala na siya secret trick.
Oh, miss you guys. See you in Cebu. Salamat kay brother. Probably my bread. Yan. Bye Grace. Bye. Thank you kayo. Bro, thank you kayo. Thank you. Appear. Appear. Bye guys. Oh, sorry. Sino? Bye-bye. Laway mo rin kung naguol. Si Punks. Nagtanaw ko nila ba? Separation anxiety. Yan na yung aeroplano namin. Goodbye Siargao na. This is flight CG6854 bound for Mackenzie. Nakauwi na kami dito sa amin. Ito na yung aking drone guys. Nilagyan ko na ng tape yung mga butas-butas. Ibaon natin siya ng maigi dito sa bigasan namin. So ang mangyayari daw nito guys, yung bigas daw, ina-absorb niya yung moist, yung mga basa-basa. Talagang matutuyo yung yung circuit. Yo, so 2 days na yung nakalipas guys since yung nilagay ko yung drone doon sa may bigasan, and today is the time i-check natin kung gagana ba siya, kung nag-work ba yung ginawa natin na rice solution. So excited ako na kinakabahan. Hopefully talaga guys na gagana pa siya. Alright, let's do this. So the moment of truth. So tanggalin muna natin itong mga nilagay natin ng mga scotch tapes. Excited ba kayo guys? Ako hindi eh. Hindi, excited na kinakabahan talaga. Medyo confident naman ako talaga na gagana pa siya, no? Malaki yung ko, confidence na gagana pa siya. Then, lagay natin yung battery. Ito yung battery na hindi nabasa. So, yung nabasa na battery, I think sira na talaga siya. Tapos, ilagay natin yung propeller. Kasi kapag gagana to guys, pag andar mo nito, siya, tutunog siya. Iilaw yung mga ilaw niya dito banda. Tapos yung propeller niya medyo gagalaw siya ng ganyan, no? So yung gagawin natin is i-double tap natin to. Double tap tapos hold, saka ilaw siya. Hopefully gagana siya. Baka sasabog. Baka sasabog guys. Kinakabahala ko. 1, 2. Wala guys, walang nangyayari. Walang tunog, walang ilaw. Yung battery lang yung umiilaw. Parang walang power na pumapasok sa unit. Ulitin natin. Tanggalin natin yung battery. Woo! So ulitin natin guys. Baka lang. Wala talaga. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit ang ika'y yakapin, naglalaho sa dilim. Ninais ko mapalapit sa'yo, ninais ko malaman mo ng mga
paghihirap ko, maniwala lang sa'yo. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kahal. Ngunit ako pala isang maghahangad ng isang katulad mo. Hindi ko na kailangan umalis ka na sa aking harapan. Ibang yun ay naglauna, at ito ang iyong tahanan. Ako'y masyadong nasaktan. Ako'y Thank you.